I don't know if I'm gonna make a beat. I'm just gonna try na i-breakdown yung beat na ginamit sa kantang Road Trip ni Nick Makino. Hi Flex fam, welcome back to another video. Pag bago ka dito sa channel ko, make sure you hit the subscribe button, pati na din yung notification bell. At huwag mo kalimutan pala na i-follow yung Spotify playlist ko. Link in the description down below. Yeah, mga kanta ko at mga pinulus kong kanta nandun sa playlist. So yeah, check the shit out. Yo, what's up guys? Nasa trabaho na ako. Ito yung first day ko, man. Tayo na. So, inimbita ko ng kaibigan ko dito. Ito yung kaibigan ko nag-imbita sa akin dito. Dito ako magtatrabaho. Ito yung kaibigan kong ito yung kaibigan kong laging kasama ko sa eskwelahan. Kilala niyo siguro pag day ones kayo, but yeah. Let's see, bruh. Say hi, man. Hi guys. Yeah. So, that's one of the owners. Her name's Stephanie. Where's Juan? That's Juan. Both of them are the owners. So this is our first day. This is my first day also in the coffee shop. So yeah, this is the place. My audience is like Filipinos, so yeah. Hopefully one day one of them are gonna come here someday. Yeah. Come visit. Come visit. We ship to Philippines, by the way. Hope one day. And this is Litzy, by the way. Hi. Hello back from Remember her ugly ass, bro. Yeah, we're gonna go back to work. We're just taking a small break because Are we? we work until from 6, right? From 6 and then it's like 10. I've been standing for like 4 hours, bro. Yeah. So yeah. I think so I work. Trabaho pumasok ako dito 6. So alis kami siguro mga 7 ng gabi. So we're working 2 shifts since it's kind of slow. But I don't know what's really happening. Pero 2 shifts yung gagawin ko today kasama si Litzy. And see you guys mamaya pag nagbe-break na siguro ako, okay? But yeah, first day opening also dito. First day ko dito magtatrabaho. First everything, bro. First everything para sa akin, man. Alright guys, tapos na ako magtrabaho. Nag-clock out na ako. Yeah, new hairstyle, bro. Gang. Yeah, magpapaalam na ako sa mga kasama ko dito. Sabi ko, mag-double shift sana ako, pero hindi kami masyadong busy kasi first day pa nga namin mag-open. So, yeah, kinik out nila ako, but it's okay. Papasok pa rin ako bukas, mga 6:30 ng umaga. So, yeah. I'm gonna go right now. Papaalam na nga ako. I'm gonna go. See you guys tomorrow. Okay, see you tomorrow. Thank you. Let's see. I'm gonna go. Bye. Say barista out. Barista out. Alright, man. Yan na. This is the place. Ito yung outside view. May sign kami dito, but you know, hindi siya masyadong kasi umaga. We got that shit. That too. Just malapit na siya sa apartment namin. 20 minutes lakad lang. So, it's kinda good also. Pero pag umaga medyo nakatakot. Tapos pag gabi nakatakot din kasi, you know, madilim nga. But right now it's 12, so it's good to walk and shit. Yeah, uwi na ako. See you guys pag nauwi na ako, man. Kasi this is so awkward, man. Yung gumaganito ako in public, bro. Shit weird. So, yeah, see you guys pag uwi ako. Alright? Alright guys, so kakauwi ko lang, obviously. Pero, yun nga. I don't know if I'm gonna make a beat. I'm just gonna try na i-breakdown yung beat na ginamit sa kantang Road Trip ni Nick Makino. Kasi, yeah, I don't wanna make another beat again. I don't wanna make this as a making a beat video. So, I'm just gonna break down a beat probably mamaya. I'm just gonna rest a little bit. Watch an episode of Supernaturals and then mamaya magbe-breakdown ko na, okay? See you mamaya pag i-breakdown ko na yung beat kasi a lot of people like asking for a breakdown, bro. Even the fans of the song trying to ask me for breakdowns, okay? So yeah, see you mamaya. Oh yeah, man, by the way, some background story about this beat. Yung beat na to is part of a 12-beat album sana. Gagawa sana ako ng album before 2020 nga. Sinend ko to sa mga kaibigan kong rappers and singers pero walang gumamit, walang nag-hop on. I don't know why. Sa 12 na beats na binigay ko, wala talagang gumamit. I don't know why, what's wrong with them. Pero nga, yun nga, some shit is
shit happens for something better. Kaya sinend ko to kay Nick Makino. Di pa kami kilala ni Nick Makino dati nung ginawa ko ng beats na to, yung 12-beat album. So yeah, sinend ko lang to kasi pumunta nga kami, nagkita-kita nga kami, di ba? Remember? Nag-vlog ako, nagkita-kita kami. And then sinend ko to sa kanya sa Gmail. And then yeah, he hopped on it and road trip happened, man. So yeah, pag may mga bagay nga hindi gumana sa buhay niyo or sa mga beats niyo, just make sure na may pag-asa pa yan sa ibang rapper at ibang artist. So just send it sa mga kaibigan yung rappers, man. Huwag niyo yung i-keep sa mga USB or sa ibang PC niyo. Okay? That's some advice for you. Okay, man. So we're gonna break down this beat right now. So yeah, before we get into this breakdown, check the song before you continue the video kasi pag pinapanood nyo to, hindi nyo talaga alam yung sinasabi ko. So just make sure na check out nyo muna yung kanta Road Trip by Nick Makino, prod by Xaje, that's me. So yeah, I'ma just link it down below para mas madali sa inyo. So yeah, check the shit out and then come back to this video, okay? Pero pag narinig mo na yung kanta, let's get into this shit, okay? So, basically, yung unang ginawa ko is kumuha ako ng instruments sa Arcade. Arcade is a subscription-based, parang VST or like, para siyang collection siya ng mga samples and shit. So, yeah, let's open Arcade para makita natin yung ito yung instrument. Sana makita nyo, hopefully, sa OBS. Pero pag hindi, yeah, ingredients na, pangalan niya, ingredients, ito. Yan, C# minor, yung scale na ginamit ko sa kantang to or sa beat na to. So, ito yung tunog na kinuha ko sa Arcade. So, effects nilagay ko is halftime, compressor, isotope vinyl, parametric EQ, fruity flanges or something, fruity delay at saka fruity reverb. Pag walang effects, ito yung tunog niya. So it's high pitch ko siya kasi minsan pag halftime natin yung halftime or pag nose beat mo yung yung tunog, it's gonna sound really low. So basically high pitch ko lang siya. So pag may effects, ito nga yung tunog niya kanina. Pero medyo chill siya, may bass na din siya, may sub elements siya sa baba. Yan kasi yung goal ko pag nag-halftime, may may sub elements na siyang konti, So basically yun na talaga yung main instrument ng beat. And then pagkatapos nun, kumuha ko ng Omnisphere. Ito yung dalawa yung bass na kinuha ko, pero ito yung unang bass na ginamit ko. Para siyang pluck na bass. Ito yung tunog niya. So yung effects niya ginamit ko is parametric EQ lang. Kinuha ko yung something, yung high frequencies, and then wave shaper ulit, para maging compressed nga siya, or yeah. And then konting parametric EQ kasi pluck nga yung gusto ko dito sa sa bass na to. So binos ko ng konti yung malapit sa 300 Hz na na frequency para maging tawag dito, para marinig niyo yung pluck talaga, Tapos konting reverb para maging atmospheric siya ng konti. Atmospheric, here we go. And then pagkatapos nun, naglayer ako ulit ng isang bass. Yung bass na to is sub bass para may sub element talaga dun sa baba. In additional sa sub na element sa main melody tsaka sa pluck. Get it? So ito yung sub bass na kinuha ko. Sa Purity ko to kinuha, so that's gonna be accessible para sa inyo. So just look up Purity para makita niyo yung instrument na to. So yeah, ito yung tunog. Guitar lang siya.
At pero ginawa ko siyang mostly yung sub lang. Kita niyo dito, yung sub lang talaga yung ano, pinaparinig ko sa inyo. Tapos wave shaper ulit yung effect. Wave shaper para maging compressed nga yung tunog niya. So in together, yung dalawang bass tsaka yung melody, ito yung tunog niya. Tapos pasensya na pag like medyo cracky yung yung quality ng audio kasi mahina talaga yung computer ko, man. Hindi pa ako nag-upgrade. 3 years na to. Pero yeah, still working though. So yeah, yun yung tunog pag together yung tatlo. Pagkatapos no, nag-add ako ng counter melody sa main melody natin. So ito yung tunog ng counter melody. Kinuha ko tong tunog na to sa Modern Sauce na VST. Paid VST siya, so I don't know if you're trying to get this, pero yeah, Modern Sauce yung pangalan niya. Ito yung tunog ng counter melody yung ginawa ko. So yeah, yung effects na lagay natin is parametric EQ lang ulit. Kinuha ko yung sub niya para hindi siya makipaggulo dun sa baba. Fruity Flying Us ulit para medyo may high frequency siya. Fruity Delay, tas di ko alam ba't ko nilagay yung wave shaper pagkatapos ng delay, pero it worked out. So yeah, pagkatapos ng delay, Fruity Wave Shaper and then Fruity Reverb para maging atmospheric lang talaga siya. Kasi counter melody lang talaga to, yung purpose nga dito sa instrument na to. Oh yeah, guitar lang pala to. So either guitar or piano, I suggest for counter melodies and shit, or bell. So yeah, pagkatapos nun, pumunta na tayo sa percussions. So ito yung percussions natin. First is kick. Ito yung kick natin. Kick pattern natin. Yeah. Easy shit, bro. Simple lang. It doesn't make sense pag sinosolo lang natin, pero it makes sense pag nilagay natin sa beat. Pagkatapos ng kick, nilagyan ko ng open hat. Dalawang open hat pala kasi ito yung first and second hat kasama na yung kick. So, ng effects pala ng kick is ito lang, soft clipper lang, and then yeah, effects ng open hat. Lowered lang yung volume. Parametric EQ, walang sub bass. Walang sub frequencies, and then konting fruity reverb. Sa isang open hat, yung open hat na like short, really really short na open hat. Ito, ang effects na lagay ko is lang din. Parametric EQ ulit, same effects na ginawa ko sa isa. Pero yung open hat, yung dalawang open hat is pan left and the other one is pan right para mag-opposite side yung dalawa. I don't give a shit. Pero yeah, yun yung effects, man. Fruity reverb, yung effect niya is 40 to 41% lang. So para hindi siya masyadong yung open hat is hindi reverby, if that's the right term, bro. So pagkatapos ng open hats and kicks, nilagyan ko ng hi-hats. And then dalawang hi-hats din pala yung ginamit ko dito. So sa beat na to, dalawang open hats, dalawang hi-hats para maging layered niya. So ito yung main hi-hat talaga na ginamit natin sa beat. And then pagkatapos nun, effects ng hi-hats sa main sa filler hi-hats, wala akong nilagay na effects. Kita niyo naman dito sa effects section, walang nilagay talaga, like it's empty as shit, bro. And then sa main hi-hat, nilagyan ko lang ng parametric EQ para tanggalin yung
lower frequencies and shit. And then pagkatapos nun, open hats, bro. Not open hats, fucking claps. Claps and snares. So ito yung clap and snare. Para yung clap and snare talaga is layered para maging beefy yung tunog. Beefy is the fucking term na lagi kong ginagamit. So if it's cringy for you, pag ginagamit ko yung salitang yon, I don't give a shit. So yeah, ito yung clap and snare. So effects sa first clap natin is soft clipper lang ulit kasi nung ginawa kong beat na to. Usually pag nilagay ko talaga yung soft clipper sa isang percussion or instrument is usually nag-clip yon. So yan yung main purpose ng soft clipper sa effects section. Pag ako gumagamit, you know. Sa isang naman sa snare, wala na naman ulit na effects nilagay. Sa second snare, wala na namang effects. Kasi most of the time mga percussions na ginagamit ko is already sound good. So hindi ko nilalagyan yung effects. It's usually leveling na talaga. Hindi ko na lang siya nilagyan ng effects. Pag minsan R&B na beat, it's either filter ko yung hi-hat, yung high frequencies, or lagyan ko ng delay or reverb. Yan yung effects na nilagay ko sa claps or snares or percussions. So yeah, that's some gem for you if producer ka, you know. At pagkatapos nun, some filler sounds kagaya ng crash, some vocal chops or other percussions. So pagkatapos ng claps and snare, nilagyan ko ng parang crash na gano'n, parang crash and some effects para every downbeat, para masasabing ito yung bagong section ng beat and shit. So yeah, ito yung crash and some effects together with everything. Together lang silang dalawa. Ito yung tunog. Rinig nyo? So yeah, and then isang parang filler para maging, you know, ito yung magsasabing, there's another hype coming up, parang hype part or another section. So ito yung tunog niya. You know, some basic shit ulit. And then ito yung mga sinasabi kong mga chops lang, or like yung mga nag-a-add ng I don't know. Nilagay ko lang talaga to kasi it sounded good. You don't have to do this shit every beat you make, pero nilagay ko lang to kasi it sounded good nga. Yeah, it's just a hat every, I don't know. Hindi ko ma-explain yung placing niya, man, kasi nilagay ko lang talaga tong mga ganito. It sounded good na. So yeah, pag gumagawa ka ng beat, just make sure it sounded good. If it sounds good for you, then it works out, diba? So every percussion with everything, ito yung tunog niya, man. Oh yeah, by the way, nag-add pala ako ng isang Vox pa din. Isang Vox. Ito. Is it parang siya, like ibon. So yeah, some weird shit ulit, some weird effects para sa beat. And then yeah, that's basically the beat, man. Beat breakdown, that's gonna be it. Some parts na talaga, every first part ng verse, kinat ko lang yung kick at kinuha ko yung tawag dito, yung sub bass para may banga yung tunog ulit. And then kinuha ko yung counter melody sa first part ng verse. So yeah, kayo na bahala mag-experimento sa beat nyo, pero just make sure na change up nyo every 4 bars or 8 bars para hindi nga siya consistent at na-excite yung mga nakikinig sa mga beats yun, di ba? Or sa mga nakikinig sa kanta niyo. So yeah, man. Yeah, that's gonna be it. Short or long video para sa inyo.
some breakdown, easy breakdown, man. Yeah, check the song. Get that shit to a fucking million, bro. We hit 100K a while ago, but yeah, get that shit to a million, bro. We're gonna make a movie with that shit. Hopefully, bro. So yeah, that's gonna be me. Peace. Xaje's about to flex. Xaje's about to flex.